Hi everyone, it's me Moana and welcome back to my channel. Too easy, but that's the way it is. So today is Vlogmas Day 6. So samahan niyo po ako, i-share ko lang sa inyo kung paano ako magluto ng sinigang na baboy. Heto ang ating mga ingredients. Pork ribs cut into cubes, sigarilyas, siling pansigang at asin, kamatis at sibuyas, talbos ng kamote, gabi, labanos, sinigang sa sampalok mix original flavor at water. Ilagay ang tubig sa kaserola. Pakuluin ang ating tubig. At isunod na ilagay ang mga kamatis at sibuyas. Ayan, habang kumukulo ang ating kamatis at sibuyas, isunod na nating ilagay ang ating pork ribs. So, naghugasan ko na itong mabuti kanina. And haluin natin siyang mabuti. Isunod ay lagyan natin ng asin. And takpan natin yung ating kaserola at hayaan siyang kumulo hanggang lumambot ang ating pork ribs. Ayan, at habang kumukulo itong ating pork ribs, isunod natin ilagay ang mga gabi. Haluin din natin siyang mabuti at hayaan din natin siyang kumulo upang lumambot ang ating mga rekados. At ilagay na natin ang ating sinigang sa sampalok mix. And haluin natin siya mabuti habang ito ay kumukulo. Sunod ay ilagay natin ang ating mga labanos. Ayan. Haluin din natin siyang mabuti. And then takpan natin siyang muli upang lumambot na ang mga ito. Ayan, kumukulo-kulo na siya. And isunod nating ilagay ang ating mga sigarilyas. Isunod ang siling pansigang. Then, haluin natin siyang mabuti at muling takpan upang lumambot ang ating mga gulay. Ayan, nilagay ko na rin po ang talbos ng ating kamote. Nawala kasi yung video clip kaya hindi ko na siya naipakita. Ayan, at luto na ang ating sinigang na baboy. Ayan, please subscribe kung hindi pa po kayo nakasubscribe and give this a thumbs up kung nagustuhan nyo po ang ating vlogmas for today. Keep safe, kabalen. See you on my next one. Bye!